ginagawa mo, cameraman? Ay, nag-record na pala. Kamusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulol. At alam niyo naman wala tayong sistema sa channel na to. So, dadaanan natin ng mga memes ngayong taon at excited na ako. Babaan nyo lang yung standard nyo rito ha. Dahil ito daw ang mga memes yung sira ng taon nyo. Sabi ng mga nagpadala sa akin. Di pa ako naliligo eh. So simulan na natin, dagdagan na natin yung baho. Una-una from Lloydie. Baril lang po. Yeah, etneb na nga pala ngayong taon. Yes, ito mga kalma lang. Hindi naman ako nadismaya. Natural lang naman yan. Natural naman yan dahil sa inflation. Sunod. Ito from Juro. Yo, what's up mga ka-ML? Ano? Gagawin natin yung prank ay nadulas ako. Prank! Narinig yan. Kala ko takpan kasi bata to. Pero, nainig nyo naman eh. Yes! Prank! Yes! Bagong-bago sa punyetang taon na to. Kakagawa nyo ng prank challenge. Ayan. Yeah! Yes, tagun-taguya, huwag kang mag-alala. Huwag na kailangan taasan yung quality dyan. Aray! Aray ko! Aray! Walang yelo, huwag ka lang bumili. It's a prank! It's a prank! It's a prank! Buti na lang nag-prank ka. Gaya kaganda simula ng 2020. Sige mga YouTubers, nagawa pa tayo ng prank. Dali, gusto ko pa. Dahil nakakatawa yan sobra. Alam mo mag-shota. Nasa isang bahay lang. Prank na naman yan, jowa ko. Yes, ito nagsisimula na. So, nasisira na ang taon ko dahan-dahan. From then, Alcasi. Hoy! Maganda yung trailer. Napanood ko. Ako napanood yun na. Ilalagay ko sa likod ko saglit. Maganda yung trailer. At may mga balita ako doon. Pero sa ibang video na natin pag-usapan yun. Pero bigyan natin ng chance ang Voltes 5. Iba naman daw ang gumagawa nun. So, maraming salamat din. Ako simula na huling 2 linggo agad. Relax lang. Okay, masyado hot. Bagong taon, bagong pag-asa. Voltes 5. Sunod, unseen Voltes 5 footage. Okay, alam ko, hindi ko na kailangan sabihin kung kanina to galing ha. Kasi ang laki-laki sa gilid eh. Ano to? Ayun, trailer ba to? Ano meron? Ayon sa ulat, ang Mediterranean Fleet ay lumubog sa loob lamang ng 5 minuto. Ang upong bandagat ng Australia ay winasak na ng mga aspa sa laking na dayuhan mula sa Busenya. Hindi na makaya ng Earth Defense Force pag-atake ng Busenian hostiles. It's time. Talaga. Ano yan? Dapat zinumin mo pa. Nice. Ito yung alam mo ito yung pag wala silang budget, okay? Pero may budget ang GMA ngayon. Okay, relax lang. Hindi siya Voltes 5. Hindi siya Victor magtanggol ngayon, okay? Relax lang. Nice. Oh, Doraemon! Di ba? At least nasa tema pa rin tayo. Ano ba to? 5 frames per second? Nabilis pa yung Tamagotchi ko dito. Ano to? Okay. Okay, maraming salamat. Okay na, ayoko na. Wala na natira sa taon ko. Sinamantala niyo lahat ang kahinaan ko! From Jeff. By 2019. Goodbye. Healthy. Di ba masama yan? Okay. Yeah. Ano masama na wala jowa? Wala kang ginagastos. Etneb lang. Doon ba nakapalibot ang buhay mo sa pagkaroon ng jowa? Wala, napaka-boring mo naman tao o gano'n. Yeah, 2020, yes. Ito na, dahil nasisira ang taon ko. Maraming salamat sa mga pinadala nyo. Yeah. Pumarion. Pipicturean ko alak ni Papa tapos i-my-day ko. Totoo ba? May gumagawa nun? Diba, ang tunay na maging inom, hindi na makakapag-my day kasi lasing na. Well, baka gusto lang nila may maalala sa araw na yun. Diba? Wala masama. Pero, sukot! Yung mga gumagawa talaga ng ganyan. Maraming salamat. Sunod. From Ruiza. Ha? Ano? Hindi kita marinig! I love you too! Ah, wala
Okay, tigil na natin. Ah! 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 Woo! Yes! Ano to? Ganon? Yes! Alam, millennial ako! Ah! Yes. Di mo na ba sinabayan ang putukan ng bagong taon, gaganyan-ganyan ka? Wag mo akong salingin, dalagang pinipila. Sunod! From Edgy, ilang pa may... Hey, yan na! 2020 na, ayoko na! Masyadong totoo to, Edgy, tama na. Masyadong totoo. Ito yung lahat ng mga memes natin. Nandito lahat sa basura. Sa basura na to ng Luneta. Ang sarap ng mga memes ngayong taon. Ngam. Sunod, from Mark Vincent. Parang kay bilis Ah! ng iyong pag-alis. Teka lang! Muna. Copyright, yeah, copyright. Pwede bang umawi? Teka lang. Teka lang, copyright. Diba, yan yung mga binigay na ninong nyo, wala na umabot ngayong taon. Okay lang yan. Magsikap daw kayo. Sunod, from Jonathan. Ito ba yung sa Zebiana? Umay na ako dito. Pag naaalala ko ang mga araw na magkasama. Yes, puro jowa lang dapat iniisip natin. Yes, void memes, yes. Ganon na pala tayo dati kasi. Tulungan niyo ako, ayoko na, puro jowa na lang sa isip namin. Wala na kami iba inaatupag sa sarili namin. Ito ba nagagawa ng puro prank ng mga magjowa? Yung tuloy yung ina-aspire ng kabataan. Magbabagong taon na. Walang bagong taon! Wala Memes. lang to magbabago! Sa may mga batang kapatid, sabihan, pakisabi nila sa kanila, hindi lang doon na umiikot ang buhay, marami pang iba. Una sa lahat, huwag na tayo magparami masyado sa Pilipinas, kung hindi naman kailangan. Parang Hunger Games, no? Ang gutom games ng Pinas. Mahalin nyo muna ang sarili nyo bago kayo magmahal ng iba. 2020 New Year Resolution, di ba? From Flying Duck. Please, kailangan ko ng sirang-sira na ako. Please, Tita Ivana. Baka mabuo mo aking taon. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Ivana. At ngayon, gagawin natin ang A Day in My Life. Okay. Hey! Sarap! Yes. What the... Ay, So, yeah. kakatapos lang namin. Ipit na ako sa kwarto. Nangyari. Bare Tatanggalin ko lahat paminta. Yes, mga pang 2020 yung ganitong editing. Tapos para may design. Uy, tae. Nalagyan niya ng may tae. Tapos na tayo kasi. What? Yaktan mo ako, niloko mo ako, nagbalag-balagan ako. So, ang ulam natin for today is sauce. Etneb lang. Hoy! Bawal yan! Tapos na ako pumutok noong 2019, ha? Tama na. What are you doing, step bro? Yes! 2020 editing! Enjoy. Please subscribe to my channel and also let me know what other videos you'd like me to make. Parang ganito editing ni Philip Pipino kung isa lang yung kamay niya. Pero di ba, effort niya from Flying Duck. Maraming salamat. From Vin, Ma'am, can we have no? Kurutin kita eh. Kurutin kita. From John. Tama na, wasak na. Oo na, wala tayong disiplina. Tama na. Sunod. Okay, Billy. Nako, lagot ka. Lagot ka ngayon kay Father. Ako, palo ka. Lagot ka ngayon.
mahiwagang palo galing kay Father. Kung alam niyo yun yung nangyari dun kay Pope recently, yung pinalo niya yung babaeng binabatak yung kamay niya. So alam niyo naman na hidwaan ng mga gay at ng mga Katoliko. So problema nila yan, hindi kaya problema. Ika pa yan nata isip ko. Isip ko. Isip ko. Isip ko. Ang sakit. Jose Mario Nichan, Daisuke, huwag ka mag-alala. Mabilis lang ang siyam na buwan, parang yung mga nagpaputok nung New Year, diba? After ng 9 months, babalik ka rin. Sunod, from Joms. No one, literally no one. Tito mong las... Sirang-sira ka sa akin. Tito, wag. Alam ko wala ka pa masko, Tito. Bakit ako ang kapalit? Palo kayong dalawa kay Father. Tigil yan. Sunod. Walang bagong taon! From Chappy. Aman na. Ano ba meron sa dalawang to? Gumawa doon sila ng GC, di ba? Hindi yan si Maria, kaya si Mario Clara, ano ba? Tsaka, sunod. Ay, Tito! What are you doing, step bro? Ibig sabihin niya, kumukuha si Tita Jan ng mga ibibigay niya sa Three Kings. Hindi nyo kasi alam, palo kayo ngayon. Sige. Ang M sa MNL40 ay mabait, ha? Hindi, wala yung ibig sabihin yan. Sunod! Tama na. Lagot ka kay Papa Diggs. O di magunitan pa na ako. Oh. May lugar pa ba nga? From Gilem. Yeah, sa buo na uli ang aking taon. Kanina pa sira. Umay na ako doon kay Zebiano na yun. Minecraft! Diba? Happy New Year, everyone! Happy New Year! Manny Pacquiao Craft. Kita mo yung ginawa ko doon. Sunod. Kinukompleto na isa-isa ni Kuya. Oh, kay bilis. From Rayhan. Wag! Wag! Walang lalaking matapang sa lumilipad na ipis. Sunod! Sunod from Dark Deleta. Pag-pogi okay lang. Dinuduro-duro nanay ko. Wag! Tita, wag! Relax. Ang konteksto daw nito ay natabig daw na yung babae nung papasok at nagalit si ate mong girl. Sunod! Maraming salamat. Guys, alam mo na kung paano na binibenta. Hindi doon sa kalidad ng movie ko, hindi ko sino gumawa. Diba? Hindi pa yung Voltes 5, diba? Maganda ang quality ngayon. Matuto kayo sa GMA. Sunod. Ano naman to? Ito talaga pa sisira sa taon mo. What are you doing, step bro? Okay, tutulian niya. Okay, sabi niya dito, di na nga pala ako miyembro ng pamilya. Okay lang yan, nasa pampamilya channel ka naman eh. Di mo kailangan ng pamilya. Meron ka nito. Ako, lagot ka, kailangan mo libre buong taon ng kapatid mo sa ginawa mo, magaling. What are you doing, step bro? Sunod, at pa... Okay, tigil na natin ito. Ayaw na. Wala na, sira-sira na talaga yung taong ko. Maraming salamat sa mga nagpadala. Follow nyo na yung Shopee sa description. I-restock natin ang lahat at huli na yun sa taon na to. So, then like, share sa mga kupal na sumira na yun yung taon. At huwag nyo ka na ito mag-subscribe. Pindutin nyo rin utong bell dito ba dadali. Para simula pa ng taon, masaya ako. Paulul out.